back a couple steps. Doing his best to weather the storm. And again, Jack and he hits in the first. awesome left upper. Matapos matalo taong 2011 ay 8 sunod-sunod na laban naman ang pinanalo nitong Pinoy na tubong Davao del Sur, pero nanirahan na ngayon sa bansang Australia na si Jack Asis alias The Assassin. Naging impresibo ang mga sumunod niyang mga laban. Pinakita ni Kabayan sa mga Australiano ang kaniyang galing, tibay at tapang sa bakbakan. Taong 2013, dumayo sa Australia itong bordadong kalaban na pambato ng bansang Indonesia na si Rivo Rincong alias El Matador. Sa bansag pa lang ay talagang nakakatakot na. Dagdag pa dito ang mga tato sa katawan niya, pero hindi ito inatrasan ng ating kababayang si Jack Asis alias The Assassin. Tinalo niya ito via unanimous decision, pero tila nabitin pa itong pambato ng Indonesia. Gusto ulit tikman ang bangis ni The Assassin. Kaya naman, sa sumunod na taon ay muli itong dumayo sa bansang Australia para sa pangalawang pagtutuos nila sa ating pambato. At dito, tinuldukan na ng ating bida ang pagdududa nitong taga-Indonesia. Tinapos lang ni Jack Asis ang kalaban sa loob lang ng round 1. Best to weather the storm. And again, Jack 3 buwan lang ang lumipas. Sa kaparehong taon ay isang kalbo at bordado na naman ang dumayo sa bansang Australia para kasahan ang galing ni Kabayan. Ito ay ang Brazilian boxer na si Isaiah Santos Sampao alias Minotauro, alias pa lang ay paniguradong malakas na. Sa katunayan, sa araw ng laban nila ay may nakakatakot na record itong Brazilian. 16 wins, 8 losses, 16 dito via knockout. Lahat ng mga panalo nito ay tinapos via KO. Habang itong Pinoy na si Jack Asis ay may di kagandahang kartada na 31 wins, 18 losses, 5 via knockout. Ang laban ay para sa bakanting WBA Oceania Super Featherweight title. Entrada pa lang ay mapapansin na agad ang pagiging kumpiyansa nitong kalaban. Tila iniisip na madaling kalaban lang si Kabayan. Iniisip na magiging dagdag lang ito sa listahan sa mga patutulugin niya gamit ang kanyang mga kamao. Pero sa laban nga ng dalawa ay di umubra ang pagiging knockout artist nitong bordadong kalaban. Dahil 2 rounds lang, nagulpi di gulat ang pambato ng bansang Brazil. Panalo ang Pinoy via second round knockout at nakuha ni Jack Asis ang titulo. Dahil sa mga impresibong performance at sa mga panalo, 6 na buwan lang ang lumipas ay binigyan agad ng pagkakataon ng Pinoy na magiging world champion. Nakataya sa laban ang bakanting IBO World Super Featherweight title, pero di basta-basta ang makakalaban ng Pinoy dahil isang undefeated at hot prospect ng Australia. Ito ay si Kay Mackenzie. May impresibo itong record na 14 wins, 0 loss, 11 via knockout. Kaya naman masasabing magaling at malakas din itong Australiano. Pero sa mismong laban ay di umubra itong si Mackenzie dahil bugbog sarado din ito mula sa kamao ng ating pambato. TKO ang inabot nitong Australiano at hinirang ang Pinoy na si Jack Asis alias The Assassin bilang bagong IBO Super Featherweight Champion. Ating balikan ang laban ng ating pambato na si Jack Asis alias The Assassin kontra sa dalawang bordadong kalaban at ang laban din niya kung saan hinirang siya bilang world champion. Please welcome Rivo El Matador Rincong, the fighting pride of the Philippines, Jack the Assassin! It's easy to love him. a very welcoming, enthusiastic trainer. Both in blue trunks. Rivo Rincong in the gold trim. In the more pure blue is Jack Asis. Oh, sinking a right straight. 5 rounds of 3 minutes we're going for at the moment in this bout. Do you see it going the distance, mate? I don't really know much about Rivo, but so fast, and I'm thinking Well, he is, mate. Jack Asis is weighed in at 59 kilos neat. There is not a scrap of fat. Trying to sink one through the guard. So far, Rincong equal to the task. He certainly sets himself right from the toes up. Rivo's learning early, For a man with 56 fights, Ryan, I'm not sure exactly of his age. feeling the power there. He took him back a couple steps.
doing his best to weather the storm. And again, Jack and he hits this down in the first. awesome left upper. And that's hurt him. It's going to take a bit to come back from this. He gets a nod. And that is done. Early out, Assis is up in the corner. Main event he is representing Team Brazil wearing is trained by Mike Moran Jr. He has a professional record, 27 mounts. São Piero! Debut, Kangaroo Jack, the Assassin!
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.